Ayan, ganito lang ang buhay dito sa New Zealand pagkatapos maggamot ng baka na daw na gagawa ng break para sa mga baka na ginagatasan. Itong mga baka na nandito ay mga red cow sila, mga mastitis, mga lame na mga baka. At ito ang nakakasyak dito. Bakit walang baka na pumupunta dito sa kabila? Bagamat napakaliit ng wire na ito, wala ni isa sa kanila ang nagtatangkang lumipat sa kabila kung saan ay napakaraming damo. So takot sila sa napakaliit na wire na to kumpara sa lalaki nila. Karamihan sa ating mga Pilipino may mga ganyang behavior na kahit nasa harap na nila yung napakagandang opportunity, hindi nila ito pinapansin or takot sila. Ito, may kuryente po ito, electric fence, pero alam ko at kaya kong hawakan dahil alam ko kung ano yung principle ng electricity, kaya ayan, kaya ko siyang hawakan. Malakas po yung electric niyan. Sa mga nandito sa New Zealand na nagtatrabaho sa dairy farm, alam nila kung gaano kalakas ang kuryente nito. So dahil alam ko kung ano ang sikreto ng kuryente, charge kasi ako pag hinahawakan ko siya, lumalakas ako. Joke lang. Pero huwag nyo na lang gayahin kasi kung hindi nyo alam, dapat huwag nyo gawin, di ba? Kaya yun, malapit na akong umuwi, excited na ako. At ito, pa video dahil gusto kong i-share at ituro sa inyo, sa mga interesado sa malaman kung ano yung sikreto ng mga mayayamang Pilipino, dahil kung paano ang mayaman ay lalong yumayaman at ang mahirap ay lalong naghihirap, dahil ang mayaman pinapahalagahan niya ang bawat minuto ng kanyang oras, at ang mahirap ay ini-enjoy niya ang bawat minuto ng kanyang oras. So ibig sabihin, ang mayaman tuloy-tuloy siya nag-aaral, bagong learning, tapos share, mag-inspire sa mga gustong yumaman. Ganun lang naman ang buhay, tuloy-tuloy lang na learning at isi-share mo lang yung mga blessing na natatanggap mo. Kaya gusto kong i-share sa inyo yung blessing na na-discover ko sa internet, yung libreng training na kung saan ay 2 years ago, na kung saan ay nung in-apply ko siya ng consistent, tuloy-tuloy, nagawa ko nang makapag-resign for good. Uuwi na ako ng Pilipinas. Ngayon ay September 24, 2019 at by October 18 ay resign na ako. Uuwi na ako, libre na ako, tourist na ako. Yun ang gusto kong i-share at ituro sa inyo kung paano ko nagawang makapag-resign sa aking trabaho. So kung interested ka na ikaw na nanonood ng video na ito, mag-comment ka lang ng yes sa comment box ng video na to, or i-click mo yung link sa taas or sa baba ng video na to. Simple lang, i-click mo yung link na kasama ng video na to sa taas at sa baba, or mag-comment ka ng yes at ipapadala ko sa inbox mo ang libreng training para tulad ko makapag-for good ka na rin at makasama mo na ang iyong mga mahal sa buhay gamit ang mga natutunan ko sa libreng training na gusto kong i-share sa iyo. May mga araw na nagagawa kong kumita ng hanggang 21,000 in just one day. So again, kung interested ka, comment yes sa comment box ng video na to, or click mo yung link sa taas or sa baba nakasama ng video na to. So ito, hawak muna tayo para maka-charge yung cellphone dahil malapit ng malobat. So see you inside kung magko-comment ka ng yes. At magandang araw at magandang gabi saan ka mang sulok ng mundo. Bye, paalam, God bless you.